Yeah, you're right, Francis. We not have 40 days. Mm-hmm. Wait, Mom. Oh, pasin. Another one. How you gonna do that? Now you have to. How you? Zo, come, follow Papa. Follow Papa. Mm-hmm. Sorry, I have no coins. Can I just take you in my home? What about me? No thanks. Only a boy, a kleine. Don't let me be here alone. Kagubot ang balay, oy. So, nakauli na kami. Tingnan nyo to, oh. Nabili ko sa Tiki Max, oh. Guys, ang size ni Francis ngayon is size 31 na. Kasya na sa kanya 31. Si Francis nasa 28 pa din. Sa ano to ba? Ang original price niya, guys, is 50 euros. Nabili ko na lang ng 26.99. Pero ito, gyud, oh, pinakamura. From 31 euros, naging 14 euros na lang siya, 99. Skechers to ba? Pang puli-puli nila, guys, sa kindergarten. At ito naman sa Adidas. Ayan. Say hi to the vlog. Say hi, guys. What I teach you about Tagalog. Muta. Muta is... What is muta? Fludat. What? Fludat. What is muta? Where is muta? Where you can find the muta? Where you can find the kalungat? And where is the laway? Laway. Mau. Gawas. Rabbit. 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 We need to do our garden, eh? Nature. Una yung Rabbit. gitanong last year. And then, ayo ibunlay ni Frank kay para daw sa nature. Mga bees and so on. Ay balay daw. See, dagang kay N6, guys. Oh. So many N6 leaves there, na? Init kayo. Nagtaga din si Francine, ha? Sundoon. Spider. Yeah. Sundoon na siya kay mag-pool. I-invite siya mag-pool sa iyang friend. Friend niya sa na taga Dusseldorf. Sundoon siya ron, guys. Don't go in the street, Francine, please. And tagad siya na maabot sila. Ako siyang gipabaon og kuan. Kamay pagkaon kay amot pud ba. Amot-amot. Then she made a gising or a gift. No, you made something for me. Mama, not fit of the driver. Yeah, and Francis will go with me. Okay, na dentist appointment ni Ella today. And we're going. Here, Francis. That's what happened. Emma's sweets. You need to be afraid. Busy. Well, tagad sa iyang ate Ella. Wala nag-Pilipino upanit si Francis. Grabe. Sige man, tagadlaw si Paul. Ano mo naman?
So come. Where you going? Here, straight. Come. Can I put that here, there? Still? Pass? Ah. It's good. Isikal. Okay. Du musst aufpassen. Yeah. Nakauwi na tayo. Ang sige ni patikot. Luto ko kuan guys, experiment. Ako ning lutoon dun sa giluto sa nako una ang pasta. Kauli na mi. Pag-uli na ako, hastang inita 32 degrees hoite. Today was 32 degrees. 9 minutes lang yan. Ready na ang isa ka sauce. Magluto ko ang isa ka sauce. Hindi naman kalibaw akong dagoy eh. Wala na po goy braso. Bantay-bantay taan eh. Giluto lang ako ang noodles. Mura siya o kuan ba? Baked macaroni. Pero hindi to siya baked macaroni. Kasi hindi naman to macaroni oh. Anong pasta ba to? Anong pasta yan? Spiral. Spiral. And then, experiment lang to ba? Gayahin ko siya sa ano, parang baked macaroni, pero hindi siya baked macaroni. So, marami kasi ako nakikita sa ano, sa trabaho, mga bisag klase-klaseng pasta recipe nila. Tapos nilalagay na sa oven pag ano, guys, ang sarap-sarap ng mga pagkain. Ng mga ano ba, kasi dito sa ano yan? Sa Altenheim or yung nagtatrabaho ko ba, ang mga ano, libre na yan sila ng pagkaon, breakfast to dinner. So merong own kitchen ang meron silang own kitchen at everyday siniservan na sila ng food, and then minsan nakakakain kami. Kasi ang dami-dami ni tinatapon lang nila pag hindi na uubo, sayang. At ito yung gagawin ko, same siya pero hindi siya the same. Ang gulo ka usa. Pag ano na yun na kay kumbuhok gi centipede kay hastang iganga. Ang isa nito gimixan ako sa isa sa ka-sauce and magmix na po ko isa ka-sauce para sa ipang ibabaw ba. Lagyan ko siya ng madami-daming cheese, pero ito nga lulutuin ko muna yung pasta and then let's see kung masarap to. Let's see lang kung masarap to. Tapos lagyan natin sa oven. Pag uwi namin kanina guys, grabe kainit. Hindi na ako nakapagpatuloy ng vlog doon. Ano, pagkatapos namin sa dentist, kumain lang kami, tatlo, ni Ella at si Francis at ako. And then umuwi kami kaagad kasi grabe kainit. Hindi ko na maagwantang kainit. So, ayan. Tuon lang nato yan. Tapos, ako pag maluto na siya, pakita ko sa inyo. Meron na kasing mga ganito dito, nakaganda dito. Meron na siyang mga fixed sauce ba. So, pwede mo na lang siyang itansya-tansya. Ganito, aawatin. Inganiyon ako siya, ganituhin ko siya, pero mas ni-level up. Mas ni-level up siya pag kasi aanuhin ko siya para siyang dadamihan ko ng ibabaw sa cheese. Para nga siyang baked macaroni, para madaming cheese sa ibabaw. So, let's see, magtagumpay tayo, no? So, meron akong cream. Lalagyan ko lang siya ng ganito. I-mix ko itong dalawa. And then, sa another pan, para pang ibabaw. Pero, hantayin ko nga paulit-ulit. Hantayin ko muna maluto yung pasta. And then, yung mga kids, ano na ngayon, malapit ng 7 p.m. pero mahayag pa din siya, no? Hayag kaayo. Show you sa outside. Hayag pa kayo siya. Hayag pa kayo siya, guys. It's almost 7 p.m. na. Init pa kayo. Ayan, ang ganda ng weather today. Nagtagad rin tao ni Koan. Nagtagad rin sila umahuman po buhay kung mga sakop. So, wala akong trabaho since Saturday. Balik ako trabaho ko Thursday. Yan. Kasi summer fair yan. Ano ba yan? Walang pasok ako sa school. Sa aking Deutsch
score. So, relax. Pero hindi talaga siya medyo relax, guys, kasi yung mga bata din nasa summer holiday, summer vacation din sila. So, nandito sila lahat sa bahay. And imagine, 5 kids. 5 bata ang nandito sa bahay. Ang aking ate Manuno. So parang hindi pa din siya para sa akin, hindi pa rin siya relax. So, naluto na yung first sauce. Ito yung first sauce na sauce na niluto ko. Imimix ko dyan ang pasta. Tapos, basta pakita lang na ko ninyo. Mahuman ako sa mukha yung kayo. Mahuman ako, guys. Pag aprobado. May lang, Jod. Sakto ni. Yan ko rin ni sila manglikramo. Basta imong recipe. Sani? Noodle o da pasta. Ini sa manglikramo. Bahala pag kalig ketchup. Ang lang isos. Mag-sauce. Ganyan sa ketchup. Basta na yung mga leftover na noodles. Okay na gali ka ni pagkaha. Hindi yun ako ni tinipid ba sa cheese. Daming cheese talaga nito. Hindi ang tinipid sa cheese. Uy, patay. So, ayan. Naluto ng kanya itong pasta. Ano yung nabukal-bukal. Mix na ko siya. Dahil magluto na ko. Buhatan ako ang sa pasta. Inunag ng luto na ko. Feeling na ko pa another 2 minutes kay gitansya-tansya lang ako. Another 2 minutes I think maluluto na itong isa ka pasta. And then, dali lang to siya. I-mix mo lang siya sa water. 400 milligrams. So, ito lahat Generalman, guys. So, 400 grams na 400 ml na water. And then, nakoy 200 gram na sauce na, all-purpose cream, thick cream. So, ang gibutang dere 100 ml lang daw na cream. Since nakoy 200, so ilagay lang natin ng water is 300. And then, basta tansya na niya. Malami yung magyapon. Tapos, lagyan ko siya ng very, and then, lagyan ko siya ng madaming ang 200 grams ay 200 nito. Uda. Ambot lang. Ay, basta, pakita na ko sa inyo pag mahuman ako, guys. Isa mo. Akong isa ka sauce, Grabe ka cheesy, Makita yun yung cheese, guys, Wala ko yung mozzarella, pero daog na yung Gouda cheese, Muna akong gisagol ng cheese. Then, ang uban, ibutang ako sa ibabaw. Na, Need to make it hot, cool. You make it cold. So, wala may mozzarella. So, ang cheese ani na nga melt yun sa ilalom. So, for work, we gonna eat soon, na? Das ist das denn, Butter? I didn't want to. Okay. But you have it there, no? Don't do that. Because it's our in the plate. Good appetit. Guten Appetit! We need to say out. Yeah. Read the prayer. Read the prayer. You read. You are the leader. Oh, now you put it down and then we read it. There's no more. Mama, let me.